Tara, gala tayo. Philip, sige na. Saan naman tayo gagala? Kasalukuyan nagliligpit si Philip ng dalang electric guitar noong istorbohin siya ni Micah, ang best friend niyang makulit. Katatapos lang ng band rehearsal nila ng tropa, siya ang lead guitarist at leader ng grupo. Dating kaklase nila si Micah sa music ng universidad sa UST. Kaya sanay na ang mga ito sa kakulitan ng dalaga. Diyan lang sa rekto, tumingin-tingin tayo ng new arrivals. Na naman, wala ka bang kasawa-sawa sa ukay-ukay? Aba, kada Sabado na lang, bumibisita tayo doon ah. Sige na, di naman tayo nakabili last week eh. Di ba nga, ang papangit ng selections last week. Malay mo, maraming magaganda ngayon. Kumamot ng ulo na sumunod si Philip nang simulan nitong bitbitin ang bag niya kung saan nakalagay ang mga cable at paraphernalia ng gitara niya. Panay ang kantsaw tuloy ang inabot ng mga kabanda ni Philip sa kanya. Under ka pala, Philip. Sigaw ng isa sa mga ito. Matagal nang alam ng mga ito na basta si Micah ang humiling. Tiklop siya. Lihim niyang crush ito. Di lang niya maligawan dahil sa katorpehan niya. Pagkalagay nila ng gamit sa kanyang kotse, umalis kaagad sila. Pagkadating na Menjola, ipinarada agad ang kotse sa tapat ng isang university at naglakad na lang patungo sa ukay-ukay. Alam na mga paa nila ang unang destination. Wow! Halos lumuwa ang mga mata ni Micah sa excitement nang nakita ang magagandang damit na nakadisplay sa bintanang salamin ng Sherabel ukay-ukay. Ito ang bagong bukas na ukay-ukay in town. Binusisi nito agad ang mga tinatawag na new arrivals. Hile-hilera ang mga sabitan ng damit. Siksikan ang mga hanger ng isang rack sa sobrang dami ng ibinebentang damit. Habang abala si Micah sa pagpili, nagpaikot-ikot naman sa shop si Philip. Para hindi mainip, may umagaw ng kanyang atensyon. Second-hand musical instruments. Katulad ng ibang shop sa rekto, mukhang luma na rin ang naturang shop. Nanlilimahid ang karatula nito. Ang nakapagtataka nga lang, matatagpuan itong mezzanine kung saan sila naroroon ni Micah ngayon. Ibang klase rin naman ang may-ari nito. Parang ayaw kumita ng pera. Sa isip-isip ni Philip, dapat naka-expose ang shop sa mga tao para makabenta. Nagpaalam saglit si Philip sa kaibigan para puntahan ang nakitang music shop. Sa may pintuan nito, may nakapaskil na lumang poster ng Pinoy legendary rockstar na si John Anthony Cervantes na nag-electric guitar. Pagpasok niya sa loob, nabungaran niya ang isang lalaking hindi mababa sa 50 ang edad. Medyo maskulado ito at 6 feet ang taas. Pinupunasan nito ang alikabok sa isang saxophone. Lumingon ito sa gawin niya at ngumiti. Medyo nagulat pa siya nang magsalita ito ng Tagalog. May ipaglilingkod ba ako sa iyo, iho? Nagtitingin-tingin lang ho muna ako. Sagot ni Philip. Kakaiba ang atmosphere dito. Pati amoy kakaiba. Amoy sunog na kahoy pero malinis naman ang loob nito. Nagpiyesta ang mga mata niya sa musical instrument na nakadisplay dito. May nakasabit na mga gitara, may cymbals, isang buong drum set.
beatboxes at trombones, violin at lute. Sa estante naman, malapit sa cashier, may maliit na instrumento tulad ng harmonica, triangle at maracas. Mukhang mamahalin ang mga nandoon. Akala ko ho ba second hand ang mga ito? Bakit po ang gaganda pa rin ng itsura? Ngumiti lang ito. Lumitaw ang ngipin na may mantsa ng nikotin. May napili ka na ba, iho? Tiningnan ulit ni Philip ang presyo ng mga nakadisplay sa estanting malapit sa counter. Napadako ang tingin niya sa harmonica. Maganda ang pagkakayari nito. Bronze ang kulay. May mga maliliit at magkakatabing butas kung saan pwedeng umihip para makalikha ng tunog. Ang base naman nito ay maroon at may gold-plated na dragon sa gitna. Sa biglang tingin, mukha lang itong mamahaling lighter na 5 inches ang haba. Magkano ho itong harmonica? 1.5 lang. Bakit ho ang mura? Ayaw mo nun. Mura na. Maganda pa. Ano, iho? Bibilhin mo ba o hindi? May konting accent pa ang pagsasalita ng Tagalog na lalaking mukhang foreigner. Matagal nang gustong bumili ng harmonica ni Philip. Naastigan siya kasi sa tuwing tumutunog yon ng paborito niyang rockista tulad ni na Alanis Morissette. Pero kung gaano kaastig gamitin ito para sa kanya, ay napaka-boring naman ng history nito. Napag-aralan kasi nila ito sa History of Musical Instrument class nila. Ang alam niya, 19th century lang ito sumikat sa Europe. Pero ang nakaimbento talaga nito ay ang mga Chinese na mula sa East Asia. Mula sa kawayan ng mga naunang harmonica bago ito naging bronze. Nang makarating ito sa Germany, nagustuhan ito ni Christian Messner, isang German clothes maker at weaver. Nang minsang niregalohan ito ng kaibigan galing sa Vienna. Gumawa siya ng maraming harmonica noong 1830 at ginawang business ang paggawa nito. Kaya pala familiar sa akin ang pangalang Messners. Si pareng Christian Messner nga pala ang nagpauso ng factory ng harmonica sa mundo. At dahil mura lang ang inialok sa kanya na lalaki, agad niyang binili ang harmonica. Humugot siya sa wallet ng 3 tigli-500 na naka-stapler pa. Galing iyon sa kanyang nanay na mahilig mag-stapler ng pera. Ipambabayad dapat sa Meralco. Di bale, babayaran ko na lamang si mama pag nagkagig kami. Naisip ni Philip. Ang tagal mo? Saan ka ba nanggaling? Diyan lang, sa tabi-tabi. Napansin ni Maika ang hawak na velvet box ni Philip. Ano yan? Patingin. Walang sabi-sabing hinablot ito sa kaming niya. Wow! Harmonica. Ang ganda naman. Magkano bili mo? 1.5 lang. Ang mura naman yan. Huwag ka nang magtanong. Tara, uwi na tayo. Pagka-uwi ay nagbihis at pagkabihis. Sabik na binuksan ni Philip ang velvet box na pinaglalagyan ng harmonica. Kumuha siya ng alcohol at cotton buds para linisin ito. Mahirap na. Baka bad breath pa ang original na may-ari nito. Naisip niya. Nang masigurado niyang malinis na ito, sinimula niyang testingin ang tunog nito. Unang ihip sa harmonica. Para lang nagbabibrate ang tunog nito o malingaw-ngaw ang masagwang tunog nito sa buong silid niya.
Itinapat niya ito sa electric pan para matuyo ang alkohol at pinunasan niya ito. Pagkatapos ay sinubukan niyang muling patugtugin. Unti-unting gumanda ang tunog. Maya-maya pa'y masaya na niyang tinutugtog ang Hand in My Pocket ni Alanis Morissette sa kanyang bagong biling harmonica. Si Maika naman, maagang natulog sa sarili niyang bahay. Nahihimbing na siya nang biglang nakarinig siya ng kakaibang tunog. Bumalikwas siya. Ano yun? Tumayo si Maika at sumilip sa bintana. Tahimik ang buong paligid. Saan galing ang tunog? Palakas ng palakas ang tunog. Pabilis din ng pabilis ang tibok ng puso ni Maika. Halos mabingi siya sa tunog. Tinakpan niya ang mga tenga niya habang nanginginig na ang kalamnan niya sa takot. Pinilit niyang sumigaw pero walang lumalabas na boses sa lalamunan niya. Maya-maya lang tumulo ang dugo mula sa ilong ni Maika. Pagdampi ng daliri niya sa dugo, napatakbo siya palabas ng kwarto. Kinabukasan, 9:00 ng umaga nang nagising si Philip. Matapos kumain at maligo, agad niyang pinuntahan ng bahay si Maika para sunduin. Bit-bit niya ang kahon ng harmonika. 3 beses na siyang nagdo-doorbell pero hindi pa rin ito lumalabas ng bahay. Maika? Maika? Punta tayo, Kanabenji. Ilang sandali pa, binuksan nito ang pinto. Napansin ni Philip na nangingitim na ang paligid ng mga mata ni Maika. Parang kulang sa tulog. Philip, I'm sorry. Hindi ako magkakasama ngayon. Ha? Bakit? May problema ba? Wala. Philip, dala mo ba yung harmonica? Yup. Isasuggest ko kay na Benji na gamitin namin ito sa next gig para maiba naman. Diba? Biglang namutla si Maika. Hindi makakatakas sa matalas na pakiramdam ni Philip ang pag-iiba ng timpla nito. Oh, anong drama yan? Philip, mag-ingat ka, please. Kung pwede, itapon mo na lang ang harmonica mo. Nonsense. Bakit ko naman itatapon to? Piningot ni Philip ang ilong ni Maika. Buti pa, aalis na ako at tanghali na. Lumabas na ng bahay ang lalaki. Bago nawala sa paningin niya si Philip, napansin ni Maika na tila nagmukhang sunog na kahon ang bitbit nito. Sa bahay ni Benji, nagmeeting ang buong banda. Present silang 5. Maganda ang feedback ng 4 sa suggestion ni Philip. Payag ang mga ito na tumugtog sa gig nila ng mga kanta na pwedeng gamitin ng harmonica. Nagsimulang mag-research ng internet ang grupo ng mga kantang ginagamitan ng harmonica. Dinownload din nila ang mga ito, pinakinggan at pinag-aralan. Kada practice, inuuna nilang hasain ang background music bago ang lyrics. Bawat isa ay naglalagay ng bulak sa tenga para hindi ma-distract sa tunog ng instrumentong hawak nila. Sa ngayon, harmonica ang gagamitin ni Philip. Si Benji ang humalili sa kanya sa lead guitar habang hinihipa ni Philip ang harmonica para siyang na-trance. Maganda kasi ang pagkakasaliw nito sa electric guitar
drums at beatbox na gamit nila. Ganadong-ganado siya. Napapikit siya habang patuloy sa pag-ihip. Unti-unting pakiramdam niya ay napunta siya sa ibang dimension. Pagmulat niya, nagtaka siya. Parang bigla siyang napunta sa ibang bansa. Paano ako napunta dito? Park ito. Nasa Europe pa ako. Right on cue. May lumapit sa kanyang Caucasian na lalaki. Naglalaro sa 60 or 70 ang edad nito. Naka-Amerikana ito at sombrerong itim. Kinausap siya pero hindi niya maintindihan ang sinasabi nito maliban sa salitang harmonika. Basta ang alam niya, German ang wikang ginamit ito. Kinilabutan ang buong katawan ni Philip. Putik, ano to? Hindi niya may paliwanag ang nangyayari. Pumikit siyang ulit. Pinagpatuloy ang pag-ihip ng harmonika. Nang sa wakas ay natapos ang tugtog, nagmulat ulit siya. Wala na ang matandang lalaki. Wala na rin siya sa park. Nakahinga siya ng maluwag nang masigurong nasa bahay na ulit siya. Nila Benji ang agad niyang hinagilap ng tingin ang mga kabanda. Laking gulat niya nang makitang nakalupasay ang mga ito sa sahig at pilit na tinatakpan ang mga tenga. Nagdurugo rin ang mga ilong ng mga ito habang sumisigaw ng, "Ah! Tama na, Philip! Hindi na namin kaya!" Sigaw ni Benji. "Benji, pare, anong nangyayari? Bakit ganyan ang itsura niyo?" Nang sa wakas ay kumalma ang mga ito. Tumayo si Benji. Hinablot kay Philip ang harmonika at pinukol ito sa sahig. "Pare, may sa Demonyo ata yang harmonika mo. Ponebreng ang tunog. Saan mo ba nabili yan?" Bahagyang natulala si Philip. Maya-maya'y inihilamos ang kamay sa muka. Gumapang ang kilabot sa buo niyang katawan. Kanina si Maika. Ngayon naman si Benji. May kinalaman kaya rito ang matandang lalaking nakita niya? Pero daydream lang yon. Pinulot ni Philip mula sa sahig ang harmonika. Di man lang ito nagasgasan mula sa pagkakaitsa ni Benji. "Mga tol, dyan muna kayo." "Benji, pasensya ka na. Kailangan kong bumalik sa pinagbilhan ko nito." Dala ang kotse, sinundo ni Philip si Maika. Agad niyang ikwento sa kaibigan ang nangyari sa bahay ni Benji. Sinabi naman ng dalaga na ganito rin ang kanyang narinig ng nakaraang gabi. "Samahan mo ako sa rekto, sa may ukay-ukay, kung saan tayo bumili." Tahimik lang na pumayag ang kaibigan habang nasa kotse. Panay ang iyak at dasal nito. "Natatakot ako. Philip, ano bang meron niyang harmonika mo? Saan mo ba kasi yan binili?" Pagdating sa Sherabel ukay-ukay, hinanap ni Philip ang second-hand musical instrument. Imposible. Bakit hindi ko na makita dito? Yung hinayupak na shop na yun. Mahigpit ang hawak niya sa kamay ni Maika habang kikip ang kahon na pinaglalagyan ng harmonika. Lumapit sila sa sales lady ng ukay-ukay. "Miss, alam mo ba kung saan lumipat yung second-hand musical instrument? Kahapon kasi, nandito lang yun, sa may shop nyo."
nandito lang yon. Nako, sir, wala naman hong ganyan dito sa amin. Puro damit lang ho ang meron dito. Diyan lang ho ako nakabili ng harmonika kahapon. Kung gusto nyo, tanungin nyo po yung amo namin. Wala ho talaga yung sinasabi yung shop. May bodega kami, pero walang shop. Ayun po, si Ate Shera. Tanungin nyo po sa kanya. Pero hindi rin naghintay ang babae na kumilos si Philip. Nilapitan nito ang amo at binulungan. Lumapit naman ang babaeng sinasabing amo ng sales lady at napansin ni Philip na parang naging aburido ang mukha nito. Wala talagang ganyang shop dito sa loob ng ukay-ukay namin. Ako na lang ang bagong may-ari nito. Bago na itong building na to. Kung tutuusin, nasunog daw kasi ito dati. Tapos, pinarenovate na lang na may-ari. Sabi ng building administrator nito, may second-hand musical instruments shop dito noon. German daw na nakapag-asawa ng Pinoy ang may-ari. Kasama daw yon sa mga namatay sa nasabing sunog. Nabagsakan daw kasi ng mga kahoy, kaya hindi na nakalabas ng shop. Pero 10 years ago na yon, noon ngang nirentahan ko to, pinabless ko agad. Hindi malaman ni na Philip at Maika ang sasabihin. Sa bandang huli, nakiusap ang dalawa na samahan sila sa bodega. Pagpasok sa loob, binuksan nila ang ilaw at bumulaga sa paligid ang kahon-kahong lumang damit, sapatos, bag, kobre kama, punda at mga belt. Sa mga sulok ng bodega, naroroon ang karatula ng Messners. Nilapitan ito ni Philip, sinipat ng maigi. Maya-maya'y nanlaki ang kanyang mga mata nang makita sa tabi ng karatula ang 3 naka-stapler na tig-500 na ibinayad niya sa matanda kahapon. Nabitawan niya ang bitbit na kahon sa labis niyang pagkabigla. Pagbagsak sa sahig, nabuksan ito at bumungay-ngay sa kanyang harapan ang sunog na sunog, halos tutong na harmonika.